Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa ating Sino Ako? Congratulations! Congratulations! May nanalo? May babaerong nakalusot. Hindi pa May babaerong hindi nahuli. Mamaya pa yun Mamaya pa yun. Panalo sa 7th Copernicus Olympiad sa Houston, Nahirapan Texas, sa USA. Copernicus. Ang hirap. Ang isang grade 4 student mula sa Holy Infant Academy sa Calapan City, Mindoro. Walang iba kundi si Warren Kasuga. 16 na bansa ang sumali sa patimpalak na ito. And out of 5,000 students, 400 lamang ang nag-qualify. At ang nanalo ay si Warren. Ang Copernicus Olympiad ay isang international competition para sa grade 3 to grade 12 students. Naglalaban-laban para mag-solve ng complex problems ukol sa natural science, physics and astronomy, entrepreneurship at mathematics. Dahil doon nag-uwi ng parangal, medalya, trophies at may iPad pa si Warren. At proud na proud ang kanyang tatay. Hindi lang isang beses nanalo itong si Warren. Nanalo na rin siya sa Japan. At naghahanda rin siya para sa Vietnam, sa New York at sa London para sa nasabing competition. Congratulations, Congratulations! Warren. Matalino kang bata ka. Talino kang bata ka. Sino? Ako? Hindi niya na kailangang i-memorize. Stock knowledge. Minimorize niya yan. Basic. Hi, Apo. Kumusta? Alam mo? Napaka... Ano masama? Matanda. Bata. Apo. Apo. Oo. Sa bagay mukha ka talagang hukluban eh. Ay, Salamat na lang sa lahat. Bye-bye. Oy, congrats, baby boy. Congrats, Hindi na baby sa baby boy. boy, grade 4 na yan Correct. eh. Nakakaano na yun. Tumatayo na yung... Ay! Di ba grade 4? Boy, patigas na rin. Ay! Matigas talaga yung, Oo. yung utak ng batang ito. Correct. Grabe, napagod ako sa pag-tutor sa apo ko na yan. At least, diba? Sige nga, ano bang... Anong tinuro Ano mo? daw? Calculus daw. Ano? Calculus. O, sige. Ha? Sige, calculus ah. Calculus. 8 by 6 minus square root of 12. Go. 8 by 6. Parang nagsusukat. 4 by 4? 4 by 4? 4 1? Sige. Ano dyan? Dax o jutes? 6 inches. 6 by 6 equals... Dax o jutes? Yun ang question. Dax! Wow, Magaling ka nga sa calculus. Magaling. ganda ng tanungan. Pero yung mga batang ganyan, no? Talagang Oo, may mga gifted. Oo. Nung 90s tayo, tawag natin dyan gifted child. Dahil sa, ano bang gatas yun? Pro Milk Kid. Yan. Gifted child. Kaya ang mga kaklase nating matatalino nerd, ngayon kasi mga bata, may tawag pa yan sila, mga Gen Alpha eh, sa Ano mga, tawag sa ano? Dati sa atin, nerd, diba? tsaka Oo. gifted child. Gifted, Ano oo. yun? Ano? Special, hindi rin special. Hindi, Iba yun. tayo yun. Tayo yun. Special child tayo yun. Special treatment. Sana all. Basic. Special Anong special yan? special service. Uy! Extra yun. Extra ba yun? Sorry. Extra special. Pero yung mga ganong hindi talaga ako nakasali sa mga yung competition. Oo, no, nakakaingit. Pang ibang no? level na talaga yan Anong eh. sinasalihan mo, Col? Kasi di ba may mga various sali-sali? Ano lang kami? Yun, yung mga intramurals yan. Sa basketball basketball, ka physical, talaga. tapos
Banda, Battle of the Talaga Bands maraming yun. babae. Yan, banda, basketball, pambabaero talaga yan eh. Aray mo! Three kasi- points! Ay, sabi ng player. Sabi nung Genius. Ay, yung genius. Ang galing talaga ng apo ko. Apo mong genius. Hindi, apo kong player. Ang dami niya naging babae. Nung player? Nung gifted child. Ay, no genius. Siyempre matalino eh. Yung gifted child. Yung player. Madaling makakuha ng babae. Maniwala lang. Yung basketball player. Yung genius. Hindi yan naamin. Yung basketball player? Yung gifted child. Kasi na-memorize na niya Ng gifted child. ng basketball player. Sinong na-memorize? Yung babae. Minimorize niya. Sumasagot ulit. Anong gatas niya? No genius? Yung basketball player. Gatas ng single mom. Ay, sarap! Basic! Mga kabisyo, hanggang alas 9 po kami ni Uncle Dagol at Mang. Abangan nyo, baka may winner pa tayo sa ating Love Knows. No boundaries! Inaabangan ng ating mga drivers ngayon, pati si Direct Phil, inaabangan yun. Oo nga eh. Genius din yan si Direct Phil pagdating sa drama, radio drama. Oo, gifted Oo, child yan. gifted Na yan. babaero. Ay, hindi nga. Basic. O si Romel Tarin, ay hi daw kay Mami Cindy, happy birthday. Ay, Mami Cindy, happy last birthday. Sa For kanyang this favorite year. wife daw. May less favorite. Eh, mga UV Express talaga, no? Mga favorite kayo. Sige, salamat. Tuloy nyo lang yan. Pwede kayong mag-PM para ma-shoutout natin later. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!